So, welcome back to our YouTube channel. For today's video naman, nandito tayo sa factory outlet. So, ito nga ay located dito sa Mr. Industrial Center. Guys, kapag papapasok na kayo dun. Nakatabi niyang building sa kalisan. Pero nakatabi niyang building so, dito naman sa kabila guys, ano na papunta. Dito lang yun sa Mr. Industrial Center. So, dito na lang sa description box. So, check na lang yun. Para pasok tayo. 65,898, 42,800. So may mga simple dents to guys, pero may mga stock naman sa ito. So ito yung mga details na guys. So ito yung mga halimbawa na. So ito yung mga weird. 40,900 na lang. Pagkain nyo naman guys, kung magkano sa baba. Mga lumang design. 56,908 guys, 45,500. Ano to? Old design. Old model. Old model. 56,998 guys, 45,500 na lang. So, old model. Ito naman. Ang heavy duty at promotion. To 1,600 na lang siya guys. Ito yung dito. Oh, maliit lang pala siya. 6. Inverter na rin ito guys. Inverter. Ito guys, meron pa rin from 48,998. 34,200. Tignan nyo guys, check natin yung loob. Nag-8 lang siya. Ito na lang yung mga details guys. Ito guys, for 30,998, 47 at 24,700 naman. Sarang ka na. Wait, ang chicken.
Ang 1,900, 84,000. Mayroon na siyang, Ano 84? I'm sorry, 8,000 pala. may ito siyang dryer. 8 kilograms. 8 na. Ito naman guys, 7 kilograms from 9,998. 6,400 na lang siya. Ito nagigit yung dryer. Huh? 8 kilograms. Ito pa rin yung Gamitin mo kanina. yung mga unit. So we're full to guys, 12,998, 8,400. .5 watts. Malaki na siya guys yun. 33,998. 23,700 na lang guys. So 10 kilograms. Ito naman guys, mas maliit, 8.5. So inverter na rin pala siya. 24,998 guys. 17,400 na lang siya. Ito same. Parang ano, 9,000 din yung pag-check mo.